Ang pandemic ay nakakaapekto sa maraming mga negosyo sa buong mundo at karamihan sa mga negosyo ay nagdurusa. Ngunit, mayroong mga industriyang umuusbong dahil sa COVID-19. Katulad ng mga chameleon, umangkop sila sa sitwasyon at in-stretch ang kanilang brand. Iniakma ang kanilang mga linya ng produksyon at inayos ang mga bagong pangangailangan. Ngayon, bakit mo gustong malaman ang mga industriyang ito? Kung ikaw ay isang entrepreneur, bibigyan ka nito ng ilang pananaw kung paano mo kailangang ayusin o baguhin ang iyong business model. Kung paano mo nais na mag-pivot o mag-scale up. Pwede mong maging gabay para sa mga oportunidad na hahanapin. O marahil dahil alam mong wala ka ng trabahong babalikan pagkatapos ng KCQ, baka nais mong magsimula ng negosyo pagkatapos ng lockdown. O baka nais mong magsimula ng negosyo ngayong panahon ng krisis dahil sa makikita mong isang pagkakataon. Ito ang Mobazilla. Atin nang talakayin ang siyam na industriyang umuusbong kahit may pandemic. Una, e-learning. Marami ngayon ang natigil sa bahay at marami ang nagsisimula ng mag-isip tungkol sa kanilang dating trabaho. May babalikan pa kaya ako? Ano ang mga bagong kasanayan? Ano ang bagong kaalaman na kailangan kong makuha upang magbigay ng kasangkapan sa aking sarili upang makahanap ng trabaho dahil ang karamihan sa mga kasanayan ay maaaring hindi na magagamit. Ang mga may-ari ng negosyo at negosyante ay nag-iisip din. Ano ang mga bagong pananaw na kailangan ko? Ano ang tulong na kailangan ko para baguhin, i-redirect o mag-pivot ang aking business model? Kailangan kong gumawa ng isang bagay upang ang mga taong naghahanap ng mga pagkakataon sa pag-aaral, lalo na ang mga pagkakataon sa pag-aaral na hindi na nila kailangang pumunta sa kahit saan. Hindi nila kailangang pumunta sa ibang lokasyon, kundi maaari na nilang malaman lamang ang aaralin mula sa kanilang mga computer. Kaya, ang e-learning ay papalaki at maraming mga mag-aaral ang nag-aaral mula sa kanilang bahay. Marami sa kanila ang natututo. Lumilikha sila ng isang bagong pag-uugali. Pagkatapos nito, maraming mag-aaral, maraming tao ang magtatanong, kailangan ko pa bang pumasok sa paaralan o pamantasan? Ang pagpasok sa universidad para kumuha ng college degree, ihahanda ba ako talaga para sa hinaharap? At ngayon, ang mundo ay nagbago ng labis sa isang maikling panahon. Number 2, medical products. Anumang bagay na nauugnay sa paggamot o pag-iwas ng coronavirus. Pinag-uusapan natin ang tungkol sa hand sanitizer, mask, o kahit na anong makakatulong sa mga tao na iwasan o labanan ang sakit. Halimbawa, sa pagsisimula ng 2020, hindi mataas ang demand para sa face mask pero makalipas lamang ang ilang buwan, naging taniyag itong pagpipilian para sa mga bagong negosyante. Marami ang nais na makakuha ng mataas na kalidad at sa ilang kaso ay malikhaing mask para maprotektahan ang kanilang sarili at ang mga nasa paligid nila. Ngayon, syempre, mayroon pa ring malaking kakulangan ng medical products sa mundo. Ngunit, pag-uusapan pa rin ito sa hinaharap kapag ang pandemic ay natapos na. Kapag mayroon ng bakuna, kapag may lunas na ang COVID at lahat ay bumalik na sa normal. Hindi kasi ito magiging huling beses na makakakita ang sangkatauhan ng isang virus na katulad nito. Oo, umaasa tayo na ito na nga ang huli, ngunit kailangan din nating tanggapin ang realidad. Kaya, mahalaga ang pag-unawa na ito ay maaaring bumalik at maaaring may iba pang mga virus na darating sa hinaharap. Kaya, ang industriya ng medical supplies hindi lamang isang mahusay na negosyo na mag-aakyat ng kita, ngunit ito rin ay isang negosyong nakatutulong para makasalba ng maraming buhay. Number 3,
delivery services. Ngayon, maraming mamimili ang natatakot na iwanan ang mga tahanan. Tayo ay napirmi sa bahay at pinapayuhan tayo ng gobyerno na manatili sa bahay sa panahon ng krisis. Lumago ang industriya ng mga professional delivery services upang matiyak na maihahatid ang mga produkto sa mga tahanan at negosyo. Ang new normal na ngayon ay ang pag-take out. Mag-o-order at may maghahatid lalo sa mga terms na binibili sa online. Lumago ang delivery services. Kahit ang mga kumpanya ng logistics sa tamang sektor ay maaaring maranasan ang ganitong pag-unlad. Ang mga posibleng mawalan ng trabaho sa ibang sektor ay dito makakapasok. Number 4. In-home entertainment industry. Tama, pinag-uusapan natin ang tungkol sa Netflix. Halos 16 milyong tao ang gumawa ng kanilang account sa Netflix sa unang 3 buwan ng 2020. Halos doble ito ng number ng kanilang new sign-ups sa mga huling buwan ng 2019. Siyempre, pinag-uusapan din natin dito ang tungkol sa Disney streaming. Siyempre, pinag-uusapan natin ang YouTube. Ngayon nga lamang sa YouTube, maaaring mabalitaan mong marami sa mga YouTube creators ang bumaba ang kanilang AdSense revenue dahil mas kaunting advertisers ang nag-advertise sa platform. Gayunpaman, mas maraming mga tao ngayon ang nakatutok at nanonood ng kanilang content. Nagpapalawak at nagpapatatag sila ng subscriber base. Ito ay isang magandang pagkakataon lalo na kung ikaw ay isang entertainer. Ikaw ay isang creator, ngayon ay panahon mo para magbigay aliw. Ang mga tao ay nangangailangan ng libangan upang makatakas sa kasalukuyan. Patuloy na lumikha ng content, buuin ang iyong customer base. Huwag kang mabagal-bagal, piliin na ang iyong niche, mag-isip ng content. Ihanda ang iyong smartphone at kumuha ng isang camera. Ngayon na ang tamang oras upang kumonekta at maglingkod sa iyong napiling audience. Ngayon na ang oras upang talagang mapalawak ang iyong naaabot. Ang mga maliliit na negosyo na lumikha ng mga larong board at puzzle ay popular din dahil nakatutulong sila na aliwin ang mga pamilya. Ang mga larong board at puzzle ay bumibenta ng maayos lalo na ang napapanahong cooperative board game na pandemic. Sa halip na mga pagbisita sa mga konsyerto, museo at mga events, ang mga tao ay naghahanap ng katumbas na AR at VR experience at mapaligayan ng ligtas habang nakaupo lamang sa sofa. Kasabay nito, nakikita na natin ang lumalaking pangangailangan para sa digital media at libangan, kabilang ang social media, gaming, balita, video streaming at mga libro, habang ang mga tao ay naghahangad na mapawi ang pagkabalisa at punan ang oras na dati nang dinala sa paglalakbay at pakikihalubilo face-to-face. Number 5. Online gaming. Naiinip na ang mga tao. Gusto nila ng mapaglilibangan. Muli, nais nila ng ibang uri ng pagtakas. Maaari itong maging online gaming katulad ng mga kasino. Ang mga tao ngayon ay hindi makakapunta sa pisikal na kasino, ngunit gusto pa rin nilang sumugal online o kaya naman ay maglalaro lamang online. Malaking pag-unlad din ito at lalaki pa lalo na sa mga susunod na panahon kung masikat na ang virtual reality. Ang industriyang ito ay magbo-boom ng maraming taon. Number 6. Supplements industry. Ang industriya ng food supplement ay dati nang malaki at maunlad at dahil sa coronavirus, ang mga tao ay mas may alam na sa kalusugan. Ang mga tao ay nabubuhay ng mas natatakot. Gusto nilang tiyakin na mayroon silang isang malakas na immune system. Nais nilang alagaan ang kanilang katawan.
Nais nilang alagaan ang kanilang sariling kalusugan. Kaya ang mga tao ay bumibili ng maraming bitamina. Ang mga tao ay kumukuha ng maraming mga supplements. Gusto nilang tiyaking malakas sila, na protektado nila ang kanilang sarili. At ngayon, hindi lamang na sila ay bumibili ng mga suplemento para sa kanilang sarili. Bumibili na rin para sa kanilang pamilya. Kaya, ang industriya ng supplements ay umuusbong din. Number 7, software. Lalo na ang software tungo sa remote working o software na tumutulong sa mga tao na kumonekta o magtrabaho kahit nasa bahay lamang at malayo sa opisina, kagaya ng Microsoft Teams, Google Hangouts, Slack, Skype at Zoom. Naranasan na ng Zoom ang 50% na pagtaas ng kanyang share price mula pa nang magsimula ang 2020. Ang anumang bagay na makakatulong sa ibang mga tao na kumonekta at makipag-usap ng mas mahusay. Anumang software na makatutulong sa mga tao na magsimula sa online na negosyo. Ang mga negosyong iyon ay magiging booster din, kaya huwag mong kalimutan. Isipin kung paano ka makakapagsilbi sa partikular na pamilihan. Number 8, supermarkets. Ngayon, ito ay obvious habang ang mga tao ay sinusunod ang physical distancing at marami ang mga saradong malls at restaurants. Marami ang nag-stock ng mga groceries at kumakain sa bahay. Bumibili sila ng mas marami kaysa sa pagkain kanilang kailangan. Ang mga groceries at supermarkets ay ganap na umuusbong. Nakakapagrehistro sila ng mga maraming benta. Sa katunayan, nauubusan sila ng stocks. Bumibili ang mga tao ng higit sa kung ano ang kinakailangan dahil sa takot. Kaya ang supermarket ay isang industriyang booming. Sa maraming mga tao na nais na mag-stock up ng mga delata at degarapon na pagkain, ang mga maliliit na negosyo na gumagawa ng mga produktong ito ay nakakakita ng mas maraming oportunidad. At ang ika-9 na industriya, life and medical insurance. Dahil sa pandemic, ang kaalaman ng mga tao sa buhay at kalusugan ay mas pinahusay. Itinaguyod nito ang demand para sa mga produkto ng pangangalagang pangkalusugan at panseguro ng buhay at kalusugan. Binabaha ng social media katulad ng Facebook ang mga news feeds ng tao tungkol sa kahalagahan ng life insurance at critical illness coverage, at inaprubahan na ng Insurance Commission ang pagpasok ng malalaking life insurance companies sa tinatawag na digital selling platform, kung saan hindi na kailangang mag-meet face-to-face ang insurance advisor at ang kanyang prospect. Ito na ang siyang ng mga industriyang nag-boom at mag-boom dahil sa coronavirus. Ang dapat nating maunawaan ay ito. Nais mo bang maging isa sa mga industriyang nabanggit? O nais mo bang isipin kung paano ka makapaglilingkod sa mga industriyang ito? Ang mga hamon na inihahatid ng COVID-19 sa iba't ibang sektor at industriya ay nangangahulugang mahirap mag-generalize tungkol sa kung paano gawing isang oportunidad ang isang krisis. Ang mga airlines at mga travel companies halimbawa ay magpupumilit na muling mag-engineer ng kanilang business model ng mabilisan upang mabawasan ang napakalaking pinsala na nagawa sa kanilang net income. Sa mga sektor na hindi gaanong naapektuhan ng pandemic, ang mga negosyo ay kailangang pag-isipang mabuti kung ano ang lumilika ng halaga, kung ano ang mahalaga ngayon at sa hinaharap, at kung ano ang papel na ginagampanan ng digital innovation sa paggawa ng mga bagong bagay. Ang mga kumpanyang nananatiling nakatutok sa tao
at nakatuon sa customer at may kakayahang mabilis na mag-innovate ng mga bagong digital businesses upang malutas ang mga problema na nilikha ng mga bagong kondisyon ay nasa pinakamahusay na sitwasyon para mapakinabangan ang mga bagong oportunidad. Ito ang Mobazilla. Hanggang sa muli!